nagkaroon na po kasi ng too much room inside the cylinder bore. So, malaki na yung clearance between the piston and the cylinder bore. Kaya nagkakaroon po siya ng too much rocking. Yung pagsayo ng piston as the piston travel upward. And ganoon din po downward. Ayan, di ba? Nagkakaroon po ng piston rocking. So mga kabayan, magandang hapon po at tayo po ay nagbabalik na naman sa ating munting tahanan sa ating YouTube channel. Nagbabalik po si Super Mario Travels. At ngayon po kabayan ay medyo maulan. So halos maghapong nag-uulan dito, kagabi pa. So yun, kaya hindi tayo makapag-hands-on sa sakyan. So yun mga kabayan, at meron lang po akong tatalakayin na tungkol po sa makina. So yun, so may nag-comment po kasi na isang viewers natin. So hindi ko alam kung followers ko siya o subscriber ko siya, pero siya po ay nag-comment. Tinatanong po niya sa akin, sabi niya kung ano daw po ang ibig sabihin ng piston slap. So yun mga kabayan, magandang hapon sa inyong lahat, isang maulang hapon. So familiar po ba kayo dito sa piston slap na to? So yun, katulad ko po ng sinabi nga kanina na meron isang viewers na nagtanong. So, na kung ano daw po ibig sabihin ng piston slap. So yung mga kabayan, dako na tayo sa ating kwentuhan, talakayan. So, ito po ay ulitin ko lang. Ito po ay request ng ating viewers na nagtatanong sa atin kung ano daw po ang piston slap. Okay? TDC, BDC. Yan, upward, downward. Okay. So, Mr. Glenn Ona, this is for you. So, yon. Ano po ba ang piston slap, mga kabayan? So, malamang alam na, talagang alam na po ng ito ng mga legit na mga mekaniko at legit na professional technician, diagnostic, master tech. Alam po nila yan. So, pag non-mechanic po, hindi po nila alam ang terminology na piston slap. So, ang nakakaalam lang po nito ay mga legit na mechanic. So, yon. Yon. Salamat sa iyo, Mr. Glenn Ona, at nagkaroon pa ako ng content. So, yon. Dako na po tayo. So, ano ba ang piston slap? At ano ba ang nangyayari sa loob ng silindro? At bakit ba nangyayari ang piston slap? Okay. So, ang piston slap po ay nangyayari as the piston rises, traveling upward from BDC to TDC, ay nagkakaroon po ng paghampas ng piston skirt sa cylinder bore. Kasi, bakit? Nagkaroon na po kasi ng too much room inside the cylinder bore. So, malaki na yung clearance between the piston and the cylinder bore. Kaya nagkakaroon po siya ng too much rocking. Yung pagsayo ng piston as the piston travel upward. And ganoon din po downward. Ayan. Di ba? Nagkakaroon po ng piston rocking. Di ba? So, yung pong ating, ulitin ko lang po, yung ating piston skirt, yan po ang nagiging dahilan kaya po nagkakaroon ng ingay sa loob po ng silindro, or nagkakaroon po ng ingay ang ating engine during engine operation. Yan po kabayan yun. Dahil, ulitin lang po natin, nagkaroon po ng too much room. Malaki na po ang clearance ng cylinder wall natin sa kahahampas ng piston. Dahil, sa kadalihanang nagkaroon ng pagsayaw o excessive movement ang ating piston. Too much rocking, excessive movement, traveling upward and downward. Diba mga kabayan? Pag ganyan kabayan, patas, ganyan. Ganyan, kasi too much rocking na siya. Nagkaroon ng too much room inside the cylinder bore. Ganoon din pababa. Ganyan din yan. So, yun po,
Kaya po nagkakaroon ng piston slot. Yun po yun. So, bakit? Ulitin na natin. Bakit? O, Glenn una, this for you. Ulit-ulitin ko lang ulit. Isang ulit na lang. Nagkakaroon po ng piston slot inside the cylinder bore dahil nagkakaroon po ng too much room inside the cylinder bore. Bakit? Nagkaroon ng too much room. Kasi nagkakaroon po tayo ng too much rocking of the piston as the piston rises traveling upward, BDC to TDC, from TDC to PDC, going downward, nagkakaroon po tayo ng pagsayaw ng ating piston. Kaya tumatama ang ating piston skirt. Ito po yung piston skirt natin ha. Yung tumatama sa cylinder bore o cylinder wall. As the piston travel upward from BDC to TDC, yung ating piston skirt ay tumatama sa cylinder wall side by side that creating noise during engine operation. Okay? Ganon din po kapag ang piston natin po ay nagta-travel going downward from TDC to BDC, ay nagkakaroon din po ng paghampas ng piston skirt side by side inside the cylinder bore, kaya nagki-create po ng noise during engine operation. That's why we call piston slop. Sana may natutunan po kayo sa talakayan na ito. So mga kabayan, at hanggang sa muli, paki-subscribe lang po ang YouTube channel natin at bilang suporta po kay Super Mario Travels sa kanyang munting tahanan. At pag pinindot nyo po kabayan ang bell icon, ay pakisilik na lang po ang all bell para every time na mag-upload po si Super Mario Travels ng mga video na katulad nito ay inu-notify po kayo ni YouTube. So mga kabayan, maraming salamat at hanggang sa muli. Bye bye!